nagistorya ako pundita, kaya tang mga labas sa panahon, kaming maging minunang maging nakan kaya tang 1971, ya kapatid. Kaya BM niya po yung kaya mo sekretary ka dito. At ang darang kupliban la, mawawala la ka rin kaya katamong balang sarili. Kanita po itong sinabi ng delukulukan kaumanyo pa mo, makamu lang po. Pero ako po sugatan na kaparandaman, ikaw ang kapatid ko yung gulot niya, na nga lalaman din kaya ngarap. Noong pong talagang kiyantamig mula, king katutuan tamig mula, tanya po lalakuan ng katutuan. Uling kiyantamig gising, kiyantamig sane, yan ang dapat tamong gawan. Noong pong minsan nakakit ko, sabi na rin banal ay espiritu, mamuntukan nga na magsadya kayo kayang tutog yung sabat, at kung biyeke kayo. Nakapuman nagkat kaya ngarap at lang ang po kaya ngarap. Marlas po pagmasdan ko. Anya po kitang mga biyabapan doming, saktong alas 7, kadita po alas 7 yung pulong. Yan saktong alas 7 nga na, at tsunakongan. Sarano rin pasbol. Ita pong mga biyabapan doming 5 minutes mo. Kaya pasarana yan yung pasbol. Pumirip tong mga biyabapan doming. Karempe nga rita mo kinitin mo naman, ako balo ng iba pang remi, ang may kulong mo naman kengwal. Lewen niya po kay i Apostol Santiago kanita. Yung kutang ko po kay kayo, itang pamanigpit na nga ita, peki na bang nanta mo kaya, o alita mo? Ita mo po yung makibat ka rin kaya katang balang sarili. Uling ita mo puntao, gusto nga kang buri ka rin anak mo, nanimbawa kayo rin din. Masay kalob. Utos may nakapementuan, tanay damo po at ang manyagang pera ka, kuya rakadiran nam. In Diyos pa kaya? Anyapin po, gigisingan ko mo ini, uling tutu, ang pong may palyari, pingari ko ang pong kapatad. Istong batas niya nga po Santiago, kanita dinigtani, po may paliban, pingari ko ang pong kapatad. Mapalyari at mapalyari. Ngenipin po maganakani. Ulingin kaya kaming pengari na masyadong makagawa kayong tungkulan, uling kong matuan Pero po Santiago po, yung banal, tinay mo, may gising tayo ang katutuan, sana po tanay lakuan yung katutuan. Nung nanuit ang batas, at isang tamo, muna ka rin kaya katang pengari, yan na po yung tukyan tamo itang anak dangin Era ko po sugatan na kaparandamang kapatad, agkatanda kayo po, uling sasabihin ko yung tutu, atin mo na namuha ka na ako. Ang giyang mimuha ko ka na ako, yako, man mimuha kayo, kaluguran na kayo kalang kapatad. Anya mo po pa, balo ko kayo. Kaya po kasi yung pamagsalita akin naman po, bukod detang Medina Noras. Kini. Natalakayan din kaya katamong tema. Ali po. Malyari kayo naman pong magpatuto, agpangkindelanan yung biye, nung mga nano kong migtibi king kaya katang kasalpantayanan, at nung mga nano kong mayahus king kaya katang kasalpantayanan. Kasi po, itong niya akong tutuldo kaya nga itatalang kayang pulo, kaya katang kapulungan. Talaga po sigurong makanyan. Yan ako po marin huling na ninumang kaya katamo. Siguradong atin taong patutugin kaya katamong biye. Ay ito po, balaksa po munta niya ganitang kaya katang kapatid, dinuklog kaya palang pasibayo ka rin. At pangadwa po, yang may labas na yung pagsubok dinalang ka rin kaya katamong kapatid. Makasad mo ito nga po yung mabilog ay iglesia, on the lands po kaya kayo. Talaga mo pong mga nyan. Sabi na, yung banal, kanya-kanya tamong obra. Miras niya po siguro itong obrang pagkitangwanan ng Diyos na ang ganya ka rin. Anyapin po mo na inggawan tamo. Kabang atin tampier sa pong sikan. Yung lang po sabihin ng kikatang kapatid ginawa. Ginawa yan ang po miniwala yung kikatang kasalpantayanan. Ang yan pong bayo yung pang miniwala. Talagang tinggap niyang buhukin kanyang sarili. Siguro po, ayari na no rin obra na. Anyapin po siguro kingwanan niya ng Diyos, nebisamig neburing kasala. At balo ko king Orsini, kaya biataya naman. Nakatamo naman lakwan din kikatang kapatid. At nyapin po, nung sinugat na ko mampunin Diyos, pakayapa na la. Adwantang po kin Diyos. Nung nukar la sana retang banal magpatula kayo. Sana, at tuyo yan naman kaya biyere. Nga po yung kikatang adwag nga pong gano'n. Yung balo ko, yung Diyos malagod siya kikatam. Anyapin po sana datang ng Aldo,
Din kaya katantungkulan piyagarantala, nagawan din kaya katantungkulan bang kanitan. Dating ngaldo, madalas ko sabihan kaya dung nuko rin niya bukas, ngini po miras na yung oras, atin tapang Nung makanano po iti, garandawan tala po rin nga mano nga reti. Nung makanano iti, itangan po magaralta mo. Pecheta po, mung tatamo po keti, mantala po si kapag, din kakatampong lunanan, o po din kakatang sarili. Wata po ating pong problema, mabayat. Bistaman po ati kaketi, din kaya nga man umiyatad dari nga man, din banal. Ela mi dato kulim, takang kaisipan, maraton. Sana po, at itasi ka nan, gawata mo. Iya nga bang, in panahon, maluwala siya. Makanya tapong galo, maminto ketang ginin. Sanabi na po, ing maranglayan, makanya tan lagi, baniti, makanya tanam. Banti, datangaldo, ing pamananam iti, at itapong pupulan. Nung makanano po iti, imbalang metong kaya tampo, sabihan da po, di nga mano nga rin, balik-balik lamo po. Wabing balik-balik lang po at sunam pong tao nung ena gawan. Diyang balik-balik reti, uling po at tamo po kingyato ang mga ngalingwan. At sunam po king tao eno gawan. Nung makanano po, balang Domingo at taketi, nanano ta pa kayang magsimbagenin nung etalagawan, din kaya katang tungkulan. Din banal po, sasabihan ta kaya tamo, ilubeno, pagawa ng pilit, baniting makaukul, king kaya tangya atong karnan. Nung makanano iti, tutune pong masakit at salunan. Akaki pong maggawa, marapat, ingalawang bansa. Nung makanano po, reta kaya ela maminto? Maminto la naman po. Nung makanano iti, ilubeno, alam patugot po pagawa ni kakatamo. Aldo bengi, lalo na kingkatam pong pibale-bale. Balo po, mamintutan para-pareho. Pero itamo po, ngening magaratam kasalukuyan. Makanyang tala pong gawan, din kakatang tungkulan. At sinabi na po, ing mabandi, ang pong kalulu. Itam po, maiyakit kalulu tamo. Pero kita metro Diyos, danda ka rin, datangal do, makwalta tamo, king babon. Nung gawan tala po, rin kakatamo pong tungkol na reti. Nung makanano po, metong nakusan ng makatupad, karing kakong katungkulan bilang iti hingkatam apangaycho amakirandam karing aman wareti. At sana po, ela masayang, hindi kakatamo kasalukuyan magaral baniti hingkatam pong pangayatso iti. Sana po, pamanuli tamo, mga ebchetala, rin ayaman nung inatad, daring banal, at ipasagwada, kakatampo, nung mga nano iti, tuto, pakamalan tala, rin kakatantungkulan, banda tangaldo, makayan tala pong pakamalan, dakal po salamat, o rin mo po rin ka. Yang salamat po, ang kakatamong kapatid. Yang adun ko po yung kayong pansin, kalupan nga mo nung kunan din. Sana po, kayong tutuking sabat, din kaya katamong tungkulan, makanyang talang agawang pasibayo, at din batas ng Apostol Santiago. Sana po na mililiban, uling kentamig simula, kentaya patutuan yung kikatangkas at pantayanan tutuyo. Kaya na po paninayan, kasi benda rin makatwat, makasulat yan naman ng Evangelyo, yung nga napasyasan din kay kontundon, puling pa nga paklida nga nalanong panulo. Manyapin po sasabihan kaya mo kay kayo, bang kanita, manan nitang kakatamong may payang gano'n Diyos, pasibaya po ngayon niya, manyarata na.
Yang bayita mo po, mikakawani, maintang mo itong pasalamat, itang mo itong Diyos. Malugod at malamag kaming igpa. Nakalpong nakalasalamat tanong makananong ngayon orsay ti, may ari ay hindi kaming pamanyamba. Tinubod mi hindi kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Tiro no rin paralan na malyaraming gawan karing aldo bukas. Gunong Diyos, salamat po. Karing pagkalbumbiyan pong sikanan kay kami. May nga labas kami karingal doming may labas kirin Diyos. Turutan mong kabang mabibiya kami. Gagalaw ba bunding yato. Tinan mo kayang piersang pong sika ng kirin Diyos. Banting upayang tinggi kaming obrang pagkitanguanan kaya kirin Diyos. Makanyan malapungay sa tiyadi kayang mikakapatad. Ikpang banal. O rinipuring kaya kaming pengaring makatagan pang mapilan. E may mundasyon kayang kasalpantayanan karingal doon hapon. Diyos ko, ika po yung manakit. Kirin Diyos. Nung ninumampong ating bitbit na parandam ngayon oras ay titiking karelang ko buntuknangan, ang gana kay kaming mikakapatad. Ganoon Diyos, tulutan mong potang wal kami king pamanyamba, king santuaryo. Makanyan lang mabaklas king kaming kaparandaman. Diyos ko, ba ang kanita karingaldo bukas, makanyan king misasan metong, gawa kan kay kaming katungkulan kay pa, ginuri ni rin kay kaming pengare. Ala ka pa sana pong kukunan ng dartingin kay kaming kapaskuhan gano'n Diyos. Adwan milapot pa sabing mayap kaya kang ganari kay kaming kapatad. Ay ting kaparandaman ngayon ng orsay. Adwan milapo kaya kami sasan metong kami kay kaming kapatad gano'n Diyos. Ibiyan mo sanang rekwerdo at aginaldo kay kami. Bang kanita gano'n Diyos, makanyang kaya pa pong lalong mayigit makagawa. Karin kay kaming katungkulan kay kaigpa. Ibalik mo po itang datirang piersang pong sikanan. Bang kanita gano'n Diyos, makanyan lang malayang makagalo ka rin karilang katungkulan kaya ka. Ika mo rin sinabi mo igpa, susugat ka pa, kayap ka. Ngayon po makanyan kayang makasabing mayap kaya ka. Dadalong na ning mabilog o iglesia, igpa, misasan metong kami. Ala kasanang kukunang gano'n Diyos, makanyang kasanang. Magsawa ka rin ulit min kayo doon ang kaya ka. Ala kaya pong balong yablas ka rin dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo yung siwan na kang pumpamintuan, samban na ka, kimpangay espiritu ang pong king katutuan. Girin Diyos, ngayon mikakawanin na kami. Muli kami't pasyuli ka rin kaya kaming balang ko, buntukunangan Diyos ko, rin po rin kaya kayang mga lating sakayan, bendasyonan mula, linisan ming kaya kaming dalang girin Diyos, makanyang kaya sana mga sadyad para parang payapa ka rin kaya kaming kubuntukunangan ni kayang mikakapatad. Bang kanita ka rin aldo, bukas Diyos ko, makanyang kayang miyabi-yabi, sasan metong gawa ka rin kaya kaming katungkulan kaya kaigpa. Ginuwi mi lamang pugis yan sa salasayan, tunggal-tunggal ding lalamandaring kaya kaming puso, ika po yung manakit. Ginoo rin po rin kaya kayang pisasan meto nga panalangin, sana tanggapan mula at tanggapan kanimang lobos ang tangkay kampanya pala, ipapamiltan mi sa blaman iba't nangining gampo kayang umakas, iyan nasa. Sibol tagumpaning BF.